Nababay nga, anak ko nga, nakita ka sa akong record. Ano siya, kita kayo. Pag short, haram na pag mais. Kung lagi na siya. Oh, lagi. Sarap. Siya, putusin niya ako. Ininit ako buka. Magtahop-taog mais ka. Okay. Wala man tayo nigo. Kanina lang sa itong gamiton. Taghang tahop. Daan mo lang ang mais mo na siya. Naikwan. Naigwardya. Ito lang pa ang gwardya. Ang tangtangon. Tadi. Ay mga bantay. Daghan kayo. Na muna siya ang ako ang nakuha sa bugas. Ako. Hi, ako raw sa magkaundere. Sila nga o nagsigig ML. Inununan man sudan. Wala may lechon. Ako raw sa